Mukbang ko, Wilson, Luis, ay amay. Mga friends, Facebook followers, YouTube subscribers. Nagod karon sa alay at tungkol sa Kisano. Ay alay. Ano ako? Kay tusok. Ano ko po? Ito na po. Ang 1/4 ng 150. Mountain Dew. Jesus. Ito ka dire kay giningaw ko kaon og Gibson. Baboy. Kaon ta ninyo. Balik 1/4 kung Gibson akong gipalit. Mga friends, Facebook followers, YouTube subscribers. Unong ko dali target kay taon ko panihapon, advance panihapon para karong gabi ni. Ikan pa ko sa tabunok kalisay kay nagpa kuan ko dito nagpa-drug test dito sa hypertension sa Talisay branch, tabunok Talisay branch. Sa pintara ko nagbisikleta na ko padong dire kay mo uli ko padong ito lahon standby sa mga kadlit sa freeway. Pagkano tanang banag sa dito na kong lawa para malipay. Madto sa pagpagampo lang sa salamat sa Ginoo nga hatag sa mga gampo sa ko. Kani mo lang ito nga maandalay ko salamat sa mamuntian, salamat sa Ginoo. Naglaot sa kamo na lang kung mahatag ng bidang sa kong panawas. Wala ko na yun kung ito magtama lang sa natin. Panalingin na mo kanan ngayon. Kanan nangyat natin mo sa magkakos sa spiritual kabahan. Inasin ko magkakos. Malamang ipagyan kanan pinagis sa kamalan ng pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so kung na kong kaon kura ng galingon kay ngayon ang biyahe daw kog lahok kaon lang nyo sarap crispy dami mo sa mga ito na isang alay.
crispy crispy. So, kumanit tinood na crispy. May kayo. Okay kayo. Sarap. Kuha ang lasa.